Honey, manakugligo. Mauta, di ba dua si Lebron James sa All-Star Game? Isang taon sila, gamay yun ang viewership sa NBA, hindi siya madua. Honey, manakugligo. Unsa? Wala mo na yung bago kang liguan. Siyempre, human ako gligo, Jeffrey, so kay po naka-unsay sunod, hindi mag-ana-ana na ta. Grabe, ana-ana na po ga. Gabi, naka 5 rounds na to. Ay, gabi man tuhan. Karon, lain naman pong adlaw, hindi mag-ana na punta. Di magsilbi, oy, ang kapuya na. Sakit na ganang hawak kong ana-ana. Grabe po rin yung style ba? Mga hilis sa taong class sliding, ane. Ay, sustik ka mabala ka, Jeffrey, kay uwi lang na to. Bahala ka na kwini, oy, nakapalot na ning ako, kay nga ni maganik kwini. Mulayas ako, gibunong na ko, sige rin ka na ana na yung style ba? Oo, asa naman po ka, Jeffrey? Ay, sus kwini, mulayas na ko, nakapalot na ning ako, Hala ka, nagiya ka. Oh, no! Sumangil ang sukosoko ba para makalaan ta. See you, Cebu. Abot na yun ko Cebu ba? Let's go Cebu. Santo Niño. Before ta maglaglaag, puslan mga nato sa Santo Niño, managkot sa ta. Uy, kandila. Kandila yan. Sige din, 5 ako be. Salamat eh. Ano man dong? Ako na si Queenie. Karon kay human na matag panagkot. Maglaag na ta. Ayaw sa. Oh no. Ay kamay akong malita. Bilin dito sa barko ba? Nagabaan jud kong Queenie ba?